it's something that we can study. Kasi yung definition kasi ng vote buying napakahalaga eh. For example, there are, let's say, 1,000 precincts in your city. You need to win, to win. You need at least 4 to 5 watchers or coordinators or supporters for every precinct. Sa tingin mo, makakakuha ka ng ganong libo-libong volunteer? Hindi. Babayaran na yun. Yung mga watcher, babayaran na yun. Babayaran mo yung coordinators mo. Kasi, paano pagkain nila? Mag-aabono sila para sa'yo? Di ba? Pagkain, that's on D-Day alone. So, question, is that vote buying? Once and for all, we have to define it. Vote buying ba yun? Eh, kung gusto kong 10 watcher per precinct, bawal ba yun? Pero yun ang insurance mo na may magbabantay. Bakit 5? Sinasabi ko. Kasi yun ang practice before buy. Sa umaga o sa gabi pa lang, piniprepare yung mga balota, yung mga ganyan, o yung